bagong buwan. Magic. Kuwar dyan yung invento. Okay, kung milingaw sa akong pagmangkon, kung siya palang tawon sa akong magic. Una, sa pandarodaan, tapos 100, tapos magluto ng itlog. Enjoy. Ito natin. Kung successful yan. Patayin mo muna yung ano dyan. Ako na. Okay. Ayun. Bukas na. Tapos, dito ko lutuin yung itlog. Pakita ko sa inyo. Diyan, halika. Tapos, ilagay mo dito ha. Yung itlog. Dito. Ha? Okay? Tapos, lagyan mo na ng mantika. Okay, kunti lang. Saging yan, gago. Iya, ayan yan. Saging mo ha. Saging mo. Okay. Sige, no, no. Wala talaga to. Tapos, iloto ko. Iloto. Basag ko kaya dito. Dito mo sa kanan dyan sa video. Dadaan lang. Bilis! Sana maluto to. Tignan nyo ha. Paano lutuin yung itlog? Mahulog yan dyan. Mahulog ko na. Lapit maluto. Lapit na maluto. Ay, syempre, ganyan lang talaga gumawa. Ay, huwag mong galaw-galawin yung camera. Ano ba yan? Ayusin mo. Yung lapit ang luto. Ayusin mo. Ano ba yan? Galaw na galaw yung ano eh, cameraman eh. Yung ano ba? Yung niluto natin. Ano ba yan eh? Niluluto na. Huwag mo nang galawin. Ano ba to yung cameraman ko eh? Gulo eh. Luto na ang itlog namin. Sana all. Luto na. Magic. Diba? Magic. Magic to. Ako pa. Ako lang nakluto ng ganito. Ayusin mo, huwag mo masyado ilapit. Gago, oy. Huwag mo masyado ilapit pa. Ay, Jay, huwag mo yun. Ano ba yan eh? Wait lang ha. Kasi yung cameraman ko, gulong-gulo eh. Pakita ko sa inyo ngayon. Luto na ba yun? Lapit na to guys. Malapit na to. Lapit na kami yung kakain ng itlog. Naniluto sa bandito. Oh, grabe, sobrang init yung kamay ko. Puting. Eh! Oh, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Yun, diba? Luto na. Kunti na lang. Kunti lang to. Tapos lagyan mo ng, ano Joy? Lagyan mo ng, mantika dito. Sa gilid. Kuha ka na doon sa kutsara. Doon oh. Ano ba yun? Doon ka. Wala talaga tong assistant ko eh. Bilis! Dito, lagyan mo. Oo. Grabe, sobrang init. Okay na siguro to. Di ba? Kita ko sa inyo ngayon ha. Tutuin ko na masyado. Grabe, sobrang init. Okay na to. Kunin ko muna to ha kasi gamitin na. Tingnan nyo. O, diba? Lutong-luto. Oh, tapos lagay namin dito. Ayun, pampunas dyan wala. Doon o. Anoin natin yung camera. Yun. Oopsie. Luto na yung itlog ko. What the fuck? Itlog ko. Yung luto na yung itlog na niluto ko. Michael kapag kawala parken. Ayan siya. Luto na siya. Bango.
Okay! Alright! Yun no! Ito ang niluto ko na itlog. Dun sa bond paper. Pwede na makain to. Oo. Ay, kumuha ka kanin. Ano kanin? Sarap! Mmm! Gusto mo? Gusto mo? Ayaw mo? Grabe, sobrang init! Mag-ketchup ka. Etatis. Etatis yung...